Mayapaldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Ako sa son ng pagtatraidor, ibinalig ni Councilor Castro kay Mayor Garbo. CBCP hinimok ang mga botanteng Pilipino na bumoto ng tama. Entrepreneurial spirit ng mga kabalen isinusulong ng Kapitolyo sa kabila ng pagbasura sa Culinary Capital Bill. Tradisyon ng pagpapako sa krus, ipagpapatuloy hanggat nabubuhay ng mga namamanata. At iba't ibang Kapampangan cuisine at delicacies, ibibida sa 3rd Manyaman Festival at Filipino Food Month Celebration. Politika at propaganda, ito raw ang nakikitang dahilan ng mga kasong isinampa laban kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo. Sinagot rin ng punong bayan ang ipinupukol na kawalan ng sariling ospital ng Mabalacat ngayong panahon ng kampanya. Narito ang report. Nagpahayag ng saloobin si incumbent at re-electionist Mayor Chris Garbo ng Mabalacat City sa patong-patong na kasong isinampa sa kanya ng mga dating kaalyado na sina Vice Mayor Attorney Jel Aquino at Councilor June Castro. Maalalang bago nagsimula ang kampanya, inanunsyo sa isang punong balitaan ni Aquino at Castro ang update sa mga kaso na may kinalaman sa 610 million pesos na land bank loan na pinasok ni Garbo at ang umano'y hindi pagdaan sa wastong proseso ng proyekto sa bagong government center ng syudad. Ayon sa alkalde, nananatiling kwento lamang raw ang nasabing mga kaso. Kasi for me, wala pa naman akong natatanggap. Ibig sabihin, hindi ibig sabihin dahil pag-aaralan pa yan ng korte kung substantiated ba, kung talagang meron bang prima facie evidence na talagang may ginawa ka, yun lang naman eh. And of course, kung nandun na yun, kung magpo-full blown na ano yun, dilalabanan natin. Bakit wala ka na bang karapatang magtanggol sa sarili mo? Di ba? At ang ano dyan, nasa nag-a-accuse ang mga ebidensya, wala sa akin. The burden of proof is within the accuser. Ako naman, ang nakikita ko, bakit? Itataya ko ba itong aking katungkulan magmula noong 1992, 33 years na ako rito? Itataya ba yung profesyon ng aking mga department head? Hindi ganon. Hindi ganon. Ano? Alam din namin yung mga batas. Hindi ko alam kung saan nila kinukuha, tinuhugot. Naniniwala umano si Garbo na may kulay politika at tila propaganda lamang ang mga reklamo. May patutsada rin ng incumbent mayor sa mga nagdemanda sa kanya. Baka siguro para nanunungkit ka ng ganon kung anong matatama, kung sinong masusungkit mo. Hindi ganon yun. Dapat ang ano mo dito, ang unahin mo, kung lumalaban ka ng tama, lumabang ka ng patas. Bakit mo dadaanin sa demanda ng demanda? Ano yung propaganda? Bakit? Bubulagin mo yung mga tao sa mga ganong mga ano mo, ginagawa? Hindi ganon yun. Kasama ko sila eh. Sila nga talagang ang katunayan dito, tinraidor ako eh. Pinakinabangan ako pero sila nagtraidor. Yun ang totoong akusasyon. Ang mga tao nag-uusga doon at sila ang nagsasalita. Walang utang na loob yung mga ganon. Sinagot rin ni Garbo ang mga batikos sa kawalan ng sariling ospital ng Mabalacat. Ngayon po may ginagawa ang Pampanga Hospital ngayon, yung Pampanga Provincial Hospital, dun sa loob. Ang sinabi ko, dahil para mapadali sa loob ng Clark, para mapadali ang operation nun, itatransfer sa akin yung operation ng Mabalacat District Hospital, magko-manage kami, lahat ng empleyado doon sa Mabalacat District Hospital, itatawid na sa Pampanga Provincial Hospital Annex sa loob ng Clark. Ako ang magmamanage, ang local government unit ang magmamanage, gagawin namin ambulatory hospital. Ang ambulatory hospital, lahat ng mga emergency cases, pwedeng dalhin sa amin kung manageable namin ng aking mga doktor, doon na lang namin pagagalingin. Pag hindi namin ma-manage, itatransfer namin sa Pampanga Provincial Hospital o kaya sa mga tertiary hospital na sa labas, mga pribado. Yun ang agarang pangangailangan ng ating kasyudad. Hindi yung ipapatayo mo pa yung hospital, kung halimbawa meron nang nangangailangan ng ano, hintayin mo pa, sabihin mo sa kanila, ay hintayin natin yung ano, pinapagawa na namin. Hindi totoo yun. Ang importante rito, anong pangangailangan ngayon, tugunan mo ngayon. Makakaharap ni Garbo si Vice Mayor Aquino para sa mayoral race ng syudad sa May 12, habang si Councilor Castro naman ang kalaban ng anak ni Garbo na si Winwin para sa pagka-vice-alkalde. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa kaugnay na balita, tila baligtad raw ang sinasabing pagtatraidor na alegasyon ni Mayor Chris Garbo ng Mabalacat kay Councilor June Castro
at Vice Mayor Jel Aquino. Alamin kung bakit sa report na ito. Sagutin po, hindi yung politika na lang ba ang sagot sa mga inaakusang kaso sa iyo? 'Di ba? Ita mo yung kanako, sir, na ding hanggang makaramdam po. Hindi po, wala pong bayad politika ini. Palagi ko pong sasabihan, malambat na pong may sampung kaso. At kakit ko reta pong kasong alawa, matibela po reta. Ita pong meging desisyon na po ng ombudsman nung basa iya po ito, may admonish na. Buli nang sabihan, may warning na. At sasabihan, alay pa rin kwenta. May admonish siya, may warning niya, may palo ka buldit. Ngayon, di sabihan mong alay ang kwenta. At niya pong kwenta yung kaso, kaya winarning nga na po ng ombudsman. Ito ang naging tugon ni Councilor June Castro sa sinabi ni Mayor Chris Garbo na pawang pamumulitika at propaganda lamang ang mga isinampang kaso laban sa kanya ng tumatakbong vice alkalde ng Mabalacat City. Nitong nakarang Biyernes, nakapanayam ng CLTV 36 News si Garbo habang ito'y naga-house to house sa Barangay Bicol ng naturang syudad. Bakit mo dadaanin sa demanda ng demanda? Ano yung propaganda? Bakit? Bubulagin mo yung mga tao sa mga ganong mga ano mo, ginagawa? Hindi ganun yun. Kasama ko sila eh. Sila nga talagang ang katunayan dito, tinraidor ako eh. Pinakinabangan ako pero sila nagtraidor. Yun ang totoong akusasyon. Ang mga tao nag-uusga doon at sila ang nagsasalita. Walang utang na loob yung mga ganon. Ayon kay Castro, tila hindi umano wasto ang pagsasabi ng traidor ng alkalde sa kanya at katandem nitong si Vice Mayor Jel Aquino. So sasabihan niya po yung salitang traidor, kailangan paliwanag muna anong klase, anong kayong mag-traidor. Munang-muna, Kimbatas, Kim Pilipinas every 3 years mag-elekta mong mayor. Diba? Batas siya po ito. Ngayon, yung lalabanan niyo po yung posisyon. Posisyon na yan, lalabanan niya rin yung posisyon. Makanano kaya po mag-trader ka nito? Besides, ako tinulak na kaming palaot. Para ka rin pong mga kiramdam king Mabalacat, anya pa pong 2022, pepayaws na ako po ni makalkulok mayor yan. Yung sasabihan, yung mag-vice mayor ka, no? Yung anak na yung Garbo. Yung sinabi ko, makanano naman ni Vice Mayor Jel, paboran mo yan, basta ikakanako ka. Ako po, maging ka rin favorable na kasi may abi-abi kami. Nino pong uling to trader ka nito? Kami, oyo. Makasalikot siyang mag-trader, aluay kami. Mas mainam din umanong magkaroon ng sariling ospital ang kanilang lugar na taliwas sa paniniwala ni Garbo. Yung pong pagkakabalo ko in the Sec Hospital, ambulatory hospital na yan. Nung manatiling ambulatory hospital, alaya pa rin kwenta. Kasi yung provincial government siyang mag-operate ken. Yung pantunan tamo po itang konkreto na itamo yung magpapulay, itamong magpagawa. Kasi po makwal tayong syudad Mabalacat. Nung sasabihan ng etayagyo, ako po manuwala ka rin. Yung pong Mexico, po syudad yan, balenya mo, pero mag-operate siyang sarili ng hospital. Yung Balen Capas po, balenya yan, mag-operate siya pong sarili ng hospital. O ting Mabalacat, sabihan mong yung wagyo. Kaya po sinabi ko po yung interview ko nandit, nung po wag yung patalakad Mayor Garbo yung hospital, tipaya po yung panga-mayor, paborena kayong lukluki kami nga doon Mayor Jel Aquino, patalakad kayong hospital. Sa kabila ng paghimok ng mataas na uri ng pangangampanya ng Team MCG, kabaligtaran daw ito dahil sa ibinabatong paninira sa kanya na galing raw sa nasabing grupo. Inta ubang magsalitang katutuan manyeraya. Kimpagkabalo tamo. Kimpagkabalo ko po, king edad ko ngayon, isang magsalita pong katutuan ng tao, iya po manyera. Ing taong manyera, ita pong magsalitang etutu o kalaraman. Masanting po, ang sasabihin doon ng address day, itas tayo pong level na ng kampanya kay Mabalacat, masanting niya po yan. Pero bala mo, taliwas ketang gagawan da. Iya ko po pa, nagkasanda ko yung publiko. Never ko pong pinagkasanda yung publiko. Ating ko pong respeto ka rin kapwa ko tao. Pata pong mga ampanyala pa, nagkasanda ko, wala akong marine, trader ko. Never ko pong sinabi karela yan. Ngayon, ko pumamalo. At saka, may balen-balen tamo, may syudad-syudad tamo, may kakalugod tamo. Ilatag tala ring programa at italaliling lang din tao, banta makapamilya na pong gustong leader na may lukluk po yung Maya 12. Makakatapat ng Team Jel Aquino at June Castro ang Team MCG sa darating na halalan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ngayong mas nanalapit na ang 2025 national and local elections, hinimok ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang mga botanteng Pilipino na kilatisin at suriing mabuti ang mga tumatakbong lider bago bumoto. Anila,
mahalagang isaalang-alang sa pagpili ng ihahalal ang pagkakaroon ng kakayahan at integridad nito sa pamumuno. Gayon din ang lider na may pakialam sa kinabukasan ng bansa. Alamin ang detalye sa report na ito. Think muna, then shade mo na. Ito ang mensaheng tampok sa 6-minute video na inilabas ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Social Communications, nitong April 6 kaugnay ng pagboto sa 2025 national and local elections. Binigyang diin ni Most Reverend Juni Maralit sa naturang video ang ilan sa mga isyung panlipunan na kinakaharap ng bansa at kung gaano kahalaga at kabigat ang responsibilidad ng mga botante sa paghahalal ng mga bagong mamumuno sa bansa. Ayon sa kanya, kailangang mamili ng mga pinunong may kakayahan sa pamamahala, may integridad at may disiplinang gagabay sa pagbabago ng bansa. Dagdag pa, marapat din daw nakilatising mabuti ng mga botante ang mga tumatakbong lider. Dapat, tunay raw ang kanilang layuning maglingkod at may konkreto silang plano para sa ikabubuti ng sambayanan. Ang pagboto ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang matatanggap mo. Ito ay investment sa buhay ng ating mga anak, apo, at mga parating pang mga henerasyon. Kapag bumoto tayo ng may integridad, hindi lamang tayo ang nagiging mabubuting mamamayan, kundi mabubuting alagad din ng Diyos. Naghahanap tayo ng mga pinunong pinaaangat, pinagkakaisa, at pinoprotektahan tayo. Gumagawa ng mga desisyong kaugnay ng ating paniniwala sa Diyos, pag-asa at pagmamahal. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa. Sa huli, hinimok ni Maralit ang mga Pilipino na bumoto hindi lamang gamit ang isipan, kundi gamit din ang puso. Hinikayat din niya ang mga Pilipino na bumoto para sa kapakanan at kinabukasan ng buong bansa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Karaniwan ng eksena sa mga kalsada sa Pampanga tuwing Semana Santa ang pagpepenitensya. Merong mga nagbubuhat ng krus, merong nagpapako, pero pinakamarami ang mga magdarame. Sila yung mga kabayan nating nagpapadugo ng kanilang likod at hinahampas ito ng paulit-ulit gamit ang burilyos. Inalam ng ating news team kung paano nga ba ginagawa ang mga burilyos at kung ano ang kahulugan nito sa namamanata. Narito ang special report ni Justin Dizon. Nung simula pong magkasakit po ang nanay ko saka maoperahan po ang tatay ko, doon po ako nagsimula po na subukan mamanata. 7 AM po ang pagkigising namin, tapos sabay nilalabas po namin yung mga burilyos po, sinasabit po namin sa taas, doon sa harapan po. Pagkatapos po nun, sabay upo na po kami dito at gumagawa na po kami ng mga burilyos. Tapos po, yun na po yung mga ano na po, ginagawa po namin araw-araw dito. Niitak po namin, sabay meron na pong mga ano po dito, mga guide na po. Tapos inaano po namin, tinatansya po namin yung pag nakano na po yung burilyos po. Meron po kaming tubo, tapos ay pinupukpok po namin. Yun na po yung kukunin namin po na pattern. Pag natapos na po, ito na po yung finish niya pag kalabas niya po. Ito na po yan yung burilyos po na natapos na nakiskis po. Ngayon po, itatali na po. Tapos sabay patapos po na natali na po, i-handle na po namin. Meron pong 25, may 35, may 30, may 40. Sabi po ng mga matanda po, pag meron po daw nahulog po na burilyos, babalik po daw sa unang panata po daw nila. Yun po yung mga sabihan po ng matanda. Then babalik din po yung ano po, yung pagpapanata niya po. Sabay ano na po, liliyain po ng konti. Tapos sabay nilalagyan po ng gatla. Pagkatapos po nalagyan ng gatla, lalagyan po na namin ng tali. Sabay
ibubuo na po namin. Pagkatapos na po nabuo, doon sinasabit na po namin. Gusto ko po kasi pag nagtatali na po kasi yung quality po yung gawa. Ayaw po kasi yung mayroong nasasabi po yung mga ibang nakakakita. Kaya po, inaayos ko po yung pagtatali. Sabi ko lang po, wag natin alisin yung kultura natin ng Kapampangan, saka yung pagpapanata po natin na ganito kasi nasa sa atin na po yan nung simula pagkabata po Yun na po yung dinatnan po natin. Yun na rin po yung pagdanda natin. Inaano ko lang po sana na wag na po sana yung mga kabataan po na nagpapanata kasi ginagawa po nilang laro. Dasal ko lang po ngayon, ang makaraos lang po kami ng asawa ko sa panganganak niya po. Yan lang po yung pinakaano ko. Nakaramdam din po ako ng medyo pananakit po, pero tiniis ko po yun para po sa pamilya ko. Tuwing mahal na araw, muling nabubuhay ang tradisyon ng mga Kapampangan na nagpapakita ng kanilang tapat na debosyon sa pananampalataya. Mula sa senakulo hanggang sa pagpapapako sa krus, ang mga ritual na ito ay hindi lamang alay kay Hesukristo, kundi isang simbolo ng sakripisyo at pagninilay. Sa City of San Fernando, Pampanga, patuloy na isinasagawa ang mga panatang ito na dinarayo hindi lamang ng mga kabalen, kundi pati na rin ng mga bisita mula sa iba't ibang dako ng bansa at mundo. Alamin ang kwento ng mga namamanata at kung ano ang nagtulak sa kanila para simulan ang tradisyong ito mula kay Liana Canilao. Taong 1955 nang unang magkaroon ng Kapampangan Senakulo o Passion Play sa Barangay San Pedro Cotud, City of San Fernando, Pampanga. Ipinapakita rito ang mga karanasan ni Hesukristo. Mula sa pagpapahirap sa kanya, pagkakapako niya sa krus at hanggang sa kanyang kamatayan. 1961 naman ang simula ni Matias Santos mula sa San Jose ang kanyang debosyon sa pagbubuhat ng krus sa daan matapos mamatay sa iba't ibang sakit ang kanyang mga anak. Ang tradisyong ito ay kilala ngayon bilang tira bakal. Isinasagawa ang mga ito tuwing mahal na araw o Holy Week o Maleldo sa Kapampangan. Samantala, matapos ang mahabang panahon, patuloy pa rin ang tradisyon sa siyudad San Fernando na nasasaksihan hindi lamang ng mga kabalen, kundi maging mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging mga dayuhan. Isa sa mga kilalang namamanata tuwing mahal na araw ay ang 65 years old na si Ruben Enaje. Sa loob ng 36 na taon, siya ang nagsisilbing Kristo sa senakulo na ginaganap sa Barangay San Pedro Cotud. Ang kanyang debosyon, mayroon daw malalim na pinaghuhugutan. Nagsimula po ito 1985, nung nahulog ako sa ikatlong palapag na building. Himala naman na hindi ako napilay no nasaktan sa aksidente na yun. Kaya nagdesisyon ako na magpapako sa krus para magpasalamat sa aksidente na yun. 1986, doon ko na inumpisan yung aking panata. Hanggang sa ngayon po. Gayon din ang 68 years old na si Wilfredo Salvador na 16 years nang nagpapapako sa krus sa senakulo ng Barangay San Juan. After nang magpapakrus, na yung sakit ko po, nagamot na po ng nawala na po yung sakit ko. Pero yung nagpapanata po. Kaya nagpapanata po ako sa pagpapako sa krus. Kuwento ng dalawa, hanggat kaya nila, ipagpapatuloy nila ang kanilang panata. Kung makakaya pa natin sa susunod na taon, gagawin ulit natin. Pero kailangan na tingnan muna natin yung sarili natin kung talagang makakaya pa. Dahil may edad na tayo. Kasi sasabi natin ngayon, maganda ang ating katawan. Pero kinabukasan, wala na. Kaya hanggang makakaya ko, gagawin ko. Kung hindi ko na makakaya, meron naman tayong kapalit sa pagre-retiro. Habang may buhay po ako, gagawin ko po. Ang pagpapanata ko po. Hanggang may buhay po ako,
kahit na meron na akong kapalit sa akin, kaya continuous pa rin po yung pagpapanata ko. Upang hindi maputol ang tradisyon ng syudad tuwing Maleldo, tinutulungan at tinuturuan daw nila ang maaari nilang maging kahalili. Kung ako magre-retiro man, yung successor ko, hindi ko naman pababayaan yun. Tutulungan ko kung ano yung mga dapat pang gawin, ay tuturo ko sa kanya para yung tradisyon namin maging tuloy-tuloy iyan. Hindi mapuputol. Samantala sa pagpapatuloy ng mga tradisyon at debosyon, hangad daw ng LGU ng San Fernando na magkaroon ng pagpapahalaga sa mga namamanata. Kaugnay nito, ibinahagi ni Mayor Vilma Caluwag ang kanyang nais na bigyang pagkilala ang mga nagpepenitensya. Hindi ko lang po recognize na po rin magpanata-tamo ni. Believe ko po kaya kayo na ayayagyuyo po itang mga yan. Kasi just imagine po 70 years tana po palang gagawan ini na minanay yun na at buring matda uling balang pamanata yun na po at tradisyon niya po talaga niya po kaya po San Fernando. Liana Canilaw, Sil TV 36 News. Isang gabi ng luha, sigaw at pananampalataya. Yan ang hatid ng Sarswelang Tulaok sa Clark, Pampanga. Sa kakaibang musical performance na ito, muling nabuhay ang diwa ng Semana Santa sa puso ng bawat Kapampangan. Panoorin natin ang kwento sa likod ng makasining na pagtatanghal. Ang detalye sa report ni Danica Gino. Ilan lamang yan sa mga eksenang tumatak sa puso ng mga manonood ng Tulaok a Kapampangan Lenten Zarzuela na ginanap sa CDC Parade Grounds, Clark, Freeport nito lamang April 12. Ang musical theater show na ito ay pinangunahan ng batikang direktor ng Artie Santa Rita na si Andy Alves. Tampok sa palabas ang buhay ni Jesucristo, mula sa kanyang masigasig na pangangaral hanggang sa madamdaming eksena ng pagpapapako sa krus, pagkamatay at muling pagkabuhay. Kwento to ni Jesus, no? Pero may konting twist. Medyo modern ang approach ng konti. May konting pinapamalas natin ng konting mga miracles ni Jesus. So, experiential siya. So, you get to experience how it is to be there in the time of Jesus. Be up close with Him at maka-experience ng mga milagro ni Jesus. So, ayun. So, in that way, parang may pagka-recollection siya, may pagka-retreat siya. So, parang we're preparing the people for the Holy Week. Sa loob ng 12 taon, naging panata na ng grupo ang paghahatid ng diwa ng Kwaresma sa mga Kapampangan sa pamamagitan ng pagpapalabas ng Zarzuela. O siyempre, importante yan sa buhay natin, sa kultura natin. Kailangan yung buhay ng Zarzuela, buhay ng Senakulo, tapos para, and it's in Kapampangan. Importante kasi rin tao din ang talang kingamanong siswan, ng Zarzuela, Senakulo, kinkarelang amanong siswan. Bante diretso yan, malalam yan. Tsaka kultura tamo ini. In the past, sa lahat ng bayan, sa lahat ng baryo, umiikot ang mga senakulo at talagang nire-reenact nila ang buhay ni Jesus. Yun, so, kultura natin talaga siya. Isa sa mga nanood si Lynn Melondo na isinama pa ang buong pamilya. Aniya, labis ang kanyang saya dahil muli siyang nakapanood ng Zarzuela pagkalipas ng mahabang panahon. Kasi manibat niyang malu. Kanta, tang binagol ko king keniking probinsya pero maluwat tapos niya growing
yung growing up, every Holy Week, at ko ken Sarsuela, tsaka lilibot ko ken nung nanong activities niya. Yapin nga ni, after so many years, parang may revive ito. Niya, iting ka akong kakaingin. May touch ko kasi maluwat-aluwat mo rin ang milipas sa alakong makanya na experience. It's a fresh experience for me at this age. Diba? Dagdag pa ni Melondo, sakaling siya ay malakas pa at kaya pang dumayo, manonood pa rin siya sa mga susunod na taon. Isa rin si Prince Juro Roncal sa mga manonood na todo hiyaw habang pinapanood ang Sarsuela. Pinuri niya ang galing ng mga artista at kung paano nito naiangkop ang lumang tradisyon sa makabagong panahon. Santa Rita is really trying their best to bridge the gap to the youth ngayong panahon natin, especially ngayong Holy Week, which is nakaka-amaze kasi mayroon ng mga modern things na involved sa act. Very important to kasi paminsan nakakalimutan na ng kabataan kung ano yung meron tayo. So I think this kind of act really helps in restoring and giving back, I think, sa mga kung ano yung meron tayo, especially this Holy Week. Samantala, bago pa man tuluyang magdilim ang entablado, tumayo ang buong audience. Palakpak, luha at ngiti ang alay sa mga artistang nagbigay buhay sa isang gabing di malilimutan. Sa huli, nagtapos ang palabas na puno ng emosyon at matinding paalala ng pagmamahal, sakripisyo at pananampalataya. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Naglabas ng pahayag si Pampanga Giant Lanterns head coach Governor Dennis Delta Pineda ukol sa ipinatam na indefinite ban ng Philippine Basketball Association o PBA kay star player Larry Muyang. Sa interview ni Pineda sa Spin.ph, nag-appeal na si Muyang sa PBA at kanyang team na Phoenix Fuel Masters matapos ang isang meeting kasama si PBA Commissioner Willie Marcial. Matatanda ang sinuspinde ng Fuel Masters si Muyang at pinatawan siya ng indefinite ban ng PBA dahil sa paglalaro sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL kasama ng Giant Lanterns habang may kontrata pa sa Fuel Masters. Paliwanag ni Pineda, pinansyal ang naging dahilan kung bakit naglaro si Muyang sa isang ligang hindi konektado sa PBA. Matapos masuspinde, naglaro ang star player sa Giant Lanterns kahit may kontrata pa siya sa Fuel Masters dahil umano sa miscommunication tungkol sa kondisyon ng kanyang suspension. Samantala, umaasa si Pineda na mag-focus muna si Muyang sa pag-aasikaso sa kanyang suspension bago isipin ang pagbabalik sa court. Lubhang mapanganib ang sakit na head and neck cancer, ngunit hindi ito karaniwan kaya naman madalas hindi rin ito napag-uusapan. Sa pagdiriwang ng Head and Neck Cancer Consciousness Week ngayong linggo, ipinaalala ng DOH ang kahalagahan ng maagang pagsusuri at tamang impormasyon ukol sa naturang sakit. Ano nga ba ang mga sintomas ito at papaano makaiiwas? Alamin sa report na ito. Habang patuloy na lumalaganap ang iba't ibang uri ng kanser, nananatiling tahimik ang head and neck cancer, isang sakit na hindi madalas mapag-usapan, ngunit may kakayahang kumitil ng buhay kung hindi maaagapan. Ngayong Head and Neck Cancer Consciousness Week, iginiit ng Department of Health o DOH-3 ang kahalagahan ng maagang pagsusuri at tamang impormasyon laban sa sakit na ito. Ipinagdiriwang ito taon-taon alinsunod sa Presidential Proclamation No. 1676 na nilagdaan noong 2008 at naglalayong itampok ang mga sakit na madalas na naisasantabi. Sa episode ng Health Tips, Kalusugan Mo, Usap Tayo ng DOH Central Luzon nitong April 14, ipinaliwanag ni Dr. Pauline Gadi, Medical Officer for ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital, kung gaano kalawak ang sakop ng head and neck cancer. Okay, sa head and neck po, actually, ang head and neck po, marami po siyang bahagi pa. Hindi lang po siya iisang klaseng cancer, iba-ibang parte pa po. So, kasama po dito ang tenga,
Kasama po ang ilong, ang sinus at ang likod ng ilong, ang labi, ang bibig, dila, ngala-ngala, ang tonsil at lalamunan. Kasama na doon yung gawaan ng boses. Meron din tayong gawaan ng laway. Meron din sa leeg o yung tinatawag nating goiter or sa thyroid. Pwede ding malagyan ng cancer ang mga kulani sa leeg. At syempre, ang balat po ng head and neck, pwede rin pong tubuan ng cancer. Aniya, may mga sintomas na madalas binabaliwala pero maaaring senyalis na pala ng cancer. Okay, so ang mga sintomas po, nakadepende din po kung saang parte ng head and neck tumubo ang cancer natin, no? So halimbawa po, magbibigay po ako ng mga halimbawa. Ito po, no? Halimbawa po sa tenga. Ayan, no? May bukol. Meron naman po sa ilong at sinus. So ito po yung ilong at sinus natin. Okay? Very obvious. Kamukha po ng nasa picture. Meron pong bukol sa ilong. Siyempre, pwede pong may pagdurugo ng ilong. Okay? Ito naman po sa labi, sa bibig, sa dila, sa ngalangala o yung tinatawag natin na oral cavity. So, iba-ibang klase din po siya. So, ngayon naman, ito naman yung sa lalamunan. Ang lalamunan natin, meron pa tayong iba-ibang bahagi pa, no? Ito naman po, ang una niya mararamdaman, may problema sa paglunok. Either masakit, merong kakaiba siyang nararamdaman. Ayon sa Global Cancer Observatory, 8.79% ng lahat ng kaso ng kanser sa Pilipinas ay mula sa ulo at leeg, pang-apat sa pinakamataas kung pagsasamahin. So base po sa Global Cancer Observatory ng WHO, sa Pilipinas, ito po ay 2022 data, ito po ang top 5 cancer sa Pilipinas. Kung titingnan po natin ang mga head and neck o bahagi ng head and neck, ito po sila, no? Pero kung ito total po natin ito, okay, lalabas po na 8.79% ng lahat ng cancer sa Pilipinas ay nasa head and neck region. So sa makatuwid, ang head and neck cancer po ay actually number 4 kung pagsasamahin po natin lahat ng bahagi ng head and neck. Pangunahing sanhi raw nito, paninigarilyo. Ang number 1 po talaga sa head and neck cancer ay ang paninigarilyo. Okay, yung mga taong naninigarilyo po ay may 10 times higher na chance na magkaroon sila ng head and neck cancer. At pag umabot na po sa 40 sticks per day o kaya 2 kaha, 13 times na po ang chance nila, 13 times more ang chance nilang mag-develop po ng cancer po. Dagdag pa sa mga risk factor, ang HPV virus, madalas na pagkain ng processed food at kakulangan sa dental care. Subalit ayon sa DOH, may mga paraan upang maiwasan ito. Inilahad din ni Dr. Gadi ang mga hakbang para maprotektahan ang sarili. Iwasan natin ang 1, paninigarilyo. Okay, iwasan ang pag-inom ng alak. Magpabakuna, lalo na sa HPV. Ngayon, no, parang ang HPV kasi po na vaccine ay dinevelop para dun po sa sa cancer sa matres, sa babae, no? Pero nakikita po niyo may benepisyo ito sa head and neck cancer. Okay, protection sa araw, pagbahid ng sunblock, paggamit ng payong, magsuot po tayo ng mga kupya para po maiwasan ang araw, no? Oral hygiene and dental care, dapat po malinis sa bibig, mag-gargle, mag-toothbrush, magpatingin sa dentista ng maaga. Okay, wasto at masustansyang pagkain, iwasan ang pagkain mga preservatives, di ba? Yung mga may salitre, yung processed meat. Okay? At syempre, ang maagang pagkonsulta sa doktor para maliit pa lang, nahuhuli na natin yung cancer, mas mataas po ang tsansa na mapagaling kayo. Paalala pa ng eksperto, sa oras na may maramdamang kakaiba, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor para maagapan ang kondisyon. Huwag nang hintayin pang lumala ang inyong sakit. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Imbis na lambat, tradisyonal pa rin ang paraan ng ilang mangingisda sa isang barangay sa Apalit, Pampanga. Ipinakita ng isang fisher folk doon kung paano bumuo ng pambitag hipon gamit ang kawayan sa paligid ng Pampanga River at isang sinaunang kasanayan. Sa kabila ng mga makabagong teknolohiya at modernisadong kagamitan, ipinapakita raw nito ang paggalang sa kalikasan
at pagpapahalaga sa pamana ng kanilang mga ninuno. Tunghayan yan sa report ni Lizen Morten. Pangingisda sa Pampanga River ang kinamulatang hanap buhay ng ngayoy senior citizen na si Jose Payumo. Sa bahaging ito ng ilog sa Barangay San Vicente, Apalit, ipinamana raw ng kanyang ama ang kabiasnan sa ilog. Kasi ragis na namin sa magulang namin na nangingisda na hindi kami napag-aral kasi daanan nung sa pera. Sa kanamaga pa lang kami tumulong na sa tatay namin kasi marami kami magkakapatid. Labing dalawa kami. 6 na lalaki, 6 babae. Pero bukod sa panguhuli ng isda, namana rin daw ni Payumo sa kanyang ama ang isang tradisyonal na paraan ng pangingisda ng mga Kapampangan. Ang bubo o kimpot ayon sa mga Kapampangan ang tawag sa aparato na ito na ginagamit upang ipanghuli ng hipon. Ang disenyo nito, oras na pumasok ang hipon sa loob, ay wala na siyang kakayahan na lumabas pa. Papainan daw ang bubo ng patay na isda o di kaya na may nyog para mahalina ang mga hipon. Improvise din ang ipinantatakip dito para matiyak na walang takas ang mga huli. Kayang makahuli ng isang baldeng hipon overnight ang 100 unit ng bubo. Kada isa ay ibebenta ni Payumo ng 200 piso at kadalasan mga kapwa niya mangingisda rin ang bumibili nito. Kung sisipagin, makagagawa raw siya ng 2 bubo sa loob ng 1 araw. Puro tiyaga lang. Kung hindi ka matyaga dito, hindi ka makagawa. Kasi bumili kang kawayan, bibiyakin mo, lilitin mo, kakayasin mo, hanggang sa matapos itong ganito. Ayon sa fisher folk leader ng Apalit, Pampanga na si Tomas Payumo, malaki ang potensyal na pagkakitaan ng mga kapwa niya mangingisda ang paggawa ng bubo. Bilang dating fisher folk director, naging saksi siya sa kalakaran ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BFAR 3. Naniniwala siyang may kakayahan daw ang ahensya na iorganisa ang mga mangingisda para makapag-mass produce ng mga bubo. Makatutulong aniya na gawing hiwalay na ahensya ang kawanihan upang mas maraming mangingisda ang kanilang matulungan. Nung nagsalita ako doon sa BFAR, ang aking hangarin ako, kung matutupad lang, ang gusto ko sana ako maging departamento ng BFAR. Maging DFAR na, hindi BFAR. Department of Fisheries and Aquatic Resources na siya. Anika Tomas, kung magiging hiwalay na departamento ang BFAR, hindi lamang pondo ang lalaki kundi pati ang focus sa mga proyektong gaya ng restocking ng isda, pagsasanay sa mga mangingisda at pagdagdag ng mga pasilidad. Kung lalagyan pondo na siguro, lalong lalawak yung mga kamukha ng mga archery ng bangus. Lalo siguro darami yan. Yung mga estasyon nila sa may angat. Kabilang ang hangarin na yan ng mga mangingisda sa isinusulong na panukala ni dating senador at muling tumatakbo ngayong halalan na si Francis Kiko Pangilinan. Kung tutuusin kasi niya, mas malawak pa ang katubigan sa buong Pilipinas dahil sa pagiging archipelagic country nito. 4/5 of our national territory is water and 1/5 is land. So yung ating aquamarine resources ay napakalaki ng potential para tayo ay maging seafood aquaculture powerhouse. In fact, today, more than half of the seaweeds, yung karaginan, harvests sa buong mundo ay sa atin. Inaasahan na sa pagkabuo ng Department of Fisheries and Aquatic Resources, mas may aangkop ang budget ng pamahalaan para sa mga mangingisda at tiyak na mga proyektong pangpangisdaan at yamang tubig na ang paglalaanan ng mga ito. Kung kasing kulang ka sa pagkain, pati utak kulang. Kukulain ka sa utak dahil hindi ka makapag-produce ng sa kaisipan mo kung gutom ka Bagamat simple at tradisyonal ang kabuhayan ng mga mangingisda sa Apalit, di may pagkakaila na malaki ang kanilang ambag sa pagpapanatili ng food security sa ating bansa. At para sa mga food producer na kagaya ni Mang Jose at Ka Tomas, ang pagkakaroon ng sapat na pagkain ang nakikita nilang sagot sa patong-patong na problema ng bansa. Lizen Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo.
Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Patuloy ang pagsisikap ng BIFAR Region 3 na palakasin ang kamalayan ng mga kabataan sa kahalagahan ng pangangalaga sa ating karagatan. Kaugnay nito, nagsasagawa ng roadshow ang ahensya na layong hikayatin ang mga kabataang makibahagi sa mga adikain at proyekto para sa marine biodiversity conservation. Narito ang report ni Liana Canilaw. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ang linya ng pambansang bayani ng Pilipinas sa si Dr. Jose Rizal na hanggang ngayon ay pinanghahawakan pa rin ng karamihan, kabilang na ang sektor ng pangisdaan. Sa gitna ng lumalalang hamon sa kalikasan, naniniwala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR na malaki ang gampanin ng mga kabataan sa pangangalaga ng karagatan. Hindi lamang sila tagapagmana ng yamang dagat, kundi mahalagang katuwang din sa pagpapatuloy ng mga adhikain para sa marine biodiversity conservation. Kaugnay nito, idinaraos ng BIFAR Region 3 ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps School Roadshow. Naganap ang second leg na nasabing proyekto nitong Biyernes, April 11 sa Botolan National High School, Botolan, Zambales. For the past 50 years, ang larangan ho ng pagtatrabaho ng pangingisda ay hindi nawawala sa top 2. Top 2 na medyo pangit dahil sila ho ang poorest of the poor. Sa mga sabi nga nilang nasa laylayan ng lipunan. Kaya po kami, sa amin po sa BIFAR, sa tulong po ng Fish Corps Project, ay susubukang tugunan ang pangangailangan na yon. Sa mas malawak na konteksto, layo ng Fish Corps Project na palakasin ang food security, beneficiary satisfaction, pababain ng mga kaso ng illegal fishing, at isulong ang employment sa fisheries at aquaculture sector. Kaugnay nito, nakatutok din ang proyekto sa pagtaas ng kamalay ng mga estudyante sa kahalagahan ng biodiversity sa karagatan. As early as now, kailangan natin silang ihanda sa kanilang malaking responsibilidad at mga hamon na haharapin. Kasi nga, sila yung makikinabang sa pag mas maraming galunggong, mas masagana yung ating karagatan, mas makikinabang yung ating mga kabataan din. Mahalaga raw na maipabatid ang mga banta sa marine biodiversity gaya ng illegal, unreported, and unregulated fishing, overexploitation, habitat degradation, pollution, alien and invasive species. At ang isa sa pinakamatindi, ang climate change. Kahit sinong tanungin natin ngayon, ramdam na nila yung epekto ng climate change. Mas mainit na, di ba? Mas malalakas ng ulan na napredict na dati pa, no? And actually, it's unfortunate, no? In fact, may mga nagsasabing siyentista na nandito na tayo sa panahon ng climate change at nararamdaman na natin yung epekto niya. Ang kailangan lang talaga natin gawin ay mag-prepare. Maging aware kung ano ang pwedeng epekto sa atin at makagawa tayo ng paraan para medyo kahit papano maibsan yung epekto niya. Maging ang mga malilit na habang na mga kabataan, malaki ang maaaring maging epekto sa karagatan. Kagaya na lamang ng pakikiisa sa mga coastal cleanup, mangrove rehabilitation, peer education at marami pang iba. One of the things na natutuhan ko po dito is yung simpleng pag-change po ng behavior natin. Kasi doon po nag-i-start lahat ng mga pagbabago dito sa environment po natin. Last po yung kalat, last po yung basura, last po yung mga nakaka-abuso po sa ating kapaligiran. Napangalagaan natin ang maayos ang karagatan. Hindi lang ang karagatan ang maaayos o mai-improve ng ating, kundi pati tayo mga tao, yung mga kalusugan natin. Samantala, binigyang linaw din sa school roadshow ang masaganang kabuhayan at oportunidad sa sektor ng pangisdaan. Kabilang sa mga ito ang propesyon bilang bioinformatician, fisheries observer, science communicator, researcher at iba pa. Mayroon ding scholarship program ang BIFAR para sa mga gustong pumasok rito gayon din ang iba pang ahensya ng gobyerno. Ang daming available na scholarship sa DOST, for example, ng fisheries, konti yung takers. Kaya naman gumagawa tayo ng paraan kagaya nito sa Fish Corps para hikayatin sila na look, ang fisheries importante, pagkain yan. No? Kaya ang mga kabataan, sana maisip nila yon, sa ganito pa lang, pumasok sila sa scholarship and therefore makatulong sa fishery sector. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa kabila ng pagbasura sa panukalang batas na magdedeklara sa Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas, patuloy na isinusulong ng Kapitolyo ang entrepreneurial spirit ng mga kabalen sa pamamagitan ng mga programa na layong mapaunlad ang kanilang kakayahan sa pagluluto at pagnenegosyo.
Alamin ng iba pang detalye sa report na ito. Culinary capital or not, nagpapatuloy ang lalawigan ng Pampanga sa pagpapayabong ng kanilang galing at reputasyon sa pagluluto ng mga masarap na putahe at delicacies. Matatandaan na maraming kabalan na nasaktan ng veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang magdedeklara sana sa probinsya bilang culinary capital of the Philippines. Gayunpaman, naniniwala ang Kapitolyo na hindi ito hadlang sapagkat ang titulo ay matagal nang ibinansag sa Pampanga. With or without a Republic Act or not, Pampanga has always been recognized by public acclamation as the culinary capital of the Philippines. So what we're doing right now, ang ginagawa po ng probinsya, ang gagawa ng probinsya, we have institutionalized not only the status of Pampanga as the culinary capital or culinary hub of the Philippines, but we have prescribed and provided for the framework on how we could further enhance the status of the province as the culinary capital of the Philippines and make this as a springboard to further promote and develop po yung status natin as springboard for economic development. Maliit na setback lang daw ito na maaaring gamitin para mas mapabuti ang culinary tourism ng Pampanga. I am still grateful dun sa mga sinabing reasons ni President para it's his explanation para sa pag-veto niya sa ating bill. I would like to take them as pointers so that we could improve our bill. At the same time, sabi ko nga sa sarili ko, it is just but an icing on the cake na lang kasi we are recognized as such. And sa puso naman natin lahat ng mga Kapampangan at saka sa puso ng kahit hindi Kapampangan, alam naman nila. Ayon kay Department of Tourism Region 3 Director Dr. Richard Dinos, may iba pang mga pagkilala na nakukuha ang lalawigan. I think sooner or later, if it's really meant for us, it will be given to us. But let us not falter because there are other recognitions being given by Kapampangan. So just like the ones that were given last year, Angeles City is dubbed as an emerging culinary city destination. So that alone, it's a global remark, it's a global recognition. We are not only asking the Filipino people to recognize it, it is being recognized by the rest of the people of the world. Samantala, marami raw programa ang probinsya upang maisulong ang entrepreneurial spirit ng mga kabalan, lalo na't marami sa kanila ang magagaling magluto. Para po, hindi lang makapagnegosyo sila, kundi makalikha ng maraming trabaho at oportunidad para sa mga Kapampangan. Para po sa ganoon ay lalong gumanda ang pamumuhay ng mga Kapampangan. Matatandang inaprubahan ng Pampanga Provincial Board noong nakaraang taon ng Ordinance No. 863 na nagtatag ng Kapampangan Culinary Heritage Committee. Naglalayon itong paigtingin, i-promote at i-preserve ang Kapampangan Heritage. Kabilang din dito ang pagdaraos ng Manyaman Festival na nagtatampok sa ipinagmamalaking heirloom dishes at delicacies ng mga Kapampangan. Liana Canilao, SIL-TV 36 News. Kabalen, handa na ba kayong muling matakam sa iba't ibang Kapampangan dishes at delicacies? Kasado na ang 3rd Manyaman Festival ng Provincial Government ng Pampanga at Arts, Culture and Tourism Office. Para sa detalye, narito ang report. Sisig, betuteng tugak, markon, pindang, at kilayin. Ilan lang yan sa mga Kapampangan heirloom dishes na talagang kinahuhumalingan hindi lamang ng mga kabalen, kundi pati na rin ng mga bisita mula sa loob at labas ng bansa. Sa mga pagkain ding ito umusbong ang viral na culinary capital or not, masarap ang lutong Kapampangan. Isang mensaheng isinusulong ng mga chef, restaurant owners at iba pang personalidad bilang suporta sa mga ipinagmamalaking putahe ng lalawigan. At upang lalong patakamin ng lahat sa iba't ibang authentic Kapampangan dishes, gayon din ang palakasin ng cuisine, food customs at cultural identity ng lalawigan, ikinakasa ng Provincial Government ng Pampanga sa pangunguna ng Arts, Culture and Tourism Office ang 3rd Manyaman Festival at Filipino Food Month Celebration. Muling maglalaway ang publiko sa masasarap na pagkain mula April 23 hanggang April 29. This event, we celebrate not only the rich and diverse flavors that define Kapampangan cuisine, but also the creativity, craftsmanship,
and cultural heritage that have been passed down through generations. It is more than a showcase of food. It is a tribute to the identity and spirit of our beloved Pampanga, where every dish tells a story. Siksik-liglig sa iba't ibang gastronomic activities ang isang linggong selebrasyon. Magsasagawa ng food expositions, farm immersions, at cook-offs. Magkakaroon din ng cultural showcase sa pamamagitan ng filmmaking na magtatampok sa mga lutong Kapampangan. We will also be launching at the SM City Pampanga SM Event Center the Cuisinima, the first ever Pampanga Short Film Festival na kung saan po ang ating mga local colleges, state universities, or private institutions ay mag-compete at lalahok para dito sa ating Short Film Festival, to which it would empower our young filmmakers, particularly the youth and the students, to portray their stories, embedding on their short films our local dishes and delicacies. So magiging pangunahing subject po ng kanilang mga storya ang ating mga selected local dishes and delicacies. Samantala, ang nasabing selebrasyon ay bahagi ng Provincial Ordinance 863 na naglalayong pagyamanin ng culinary tourism ng probinsya. Nakatakdang magpakitang gilas sa pagluluto ang 22 munisipalidad at syudad ng Pampanga sa Manyaman Festival. Kaya Kabelen, don't miss the chance na matikman ang natatanging pagkain ng lalawigan at makisaya sa Manyaman Festival at Filipino Food Month Celebration. Ipakita ang suporta at pagmamahal. Ipagmalaki ang masarap na lutong Kapampangan. Kasama si Liana Canilaw, Arlen Salonga, CLTV 36 News. At sa mga balitan na kalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.